In this video, gagawa po tayo ng realistic apple gamit ang mga ito. So, ang gagamitin natin ngayon ay pencil, colored pencils, and eraser. So, magdodraw ako ng sphere, malaking sphere dito sa itaas at maliit na sphere dito sa ibaba. Tsaka tayo mag-outline ng apple. So, ang ginagamit ko dito guys ay yung 6B pencil at sobrang bet ko siya pagdating sa sketch. So, ngayon naman, erase natin yung ginawa natin o ginuhit nating shape sa loob ng apple. And then, bawasan din natin or erase din natin ng kaunti yung outline na dinraw natin kanina. Ito po ay para mabawasan ang visibility ng outline ng ating apple. So, ngayon ay i-outline natin ang leaf ng apple. Erase natin yung ibang lines na hindi natin kailangan. Kung wala kayong pencil eraser, pwede rin kayong gumamit ng ordinary eraser lang. Okay, sa ngayon ay magsa-start na tayong magkulay. So, ginagamit ko dito ay ang red pencil dahil wala naman tayong ibang shades ng red sa ating colored pencil sets. Kaya, red muna yung gagamitin natin for the first layer. Pagdating sa pagkukulay, it depends on you po kung saan kayo magsisimulang magkulay. Ako nagsimula ako sa baba kasi hindi ko alam kung bakit. Bet ko lang magsimula sa baba. Nakadepende po yun sa inyo kung saan nyo gustong magsimulang magkulay, kung saan kayo komportable, at sa tingin ninyo ay madali para sa inyo. Gumamit din ako guys ng brown kasi wala tayong ibang shades ng red sa ating colored pencils. Kaya nilagyan ko siya ng brown para ma-darken yung color red natin. Yun nga lang, kailangan nating ulit-ulitin sa paglalagay po ng first layer natin. Depende po sa inyo. Pwede nyo rin pong lagyan ng first layer yung buong apple. Sa akin kasi, sa part ko naman, ay ito po ay opinion ko lamang. Para sa akin kasi, mas gusto ko inuuna ko muna yung ibang side or ibang parts na kulayan. Pagkatapos ay pag nakita ko yung output na sa isang part at nagandahan ako, yun ay nai-inspire ako na ituloy-tuloy sa ibang part. Kaya inuuna ko muna yung halimbawa ay dito sa part na to, sa baba or sa gilid. So, dito sa part na to ay naka-second layer na ako, yung brown to darken the red. At ito nga pala guys, yung ginagamit ko pang smudge or pang smoothen ang colored pencil dito sa papel. Ginagamit ko rin po ito kapag nagta-charcoal sketch ako o di naman kaya ay nag-oil pastel painting ako. Sobrang helpful po niya. So, ayan, balik tayo sa pagkukulay. Color red dito sa baba. Itong light pink na po ito ay nagsisilbing reflection ng ating light. Parang light shade lang siya ng red na nagmumukhang color pink. So, i-darken natin yung base ng apple. Okay, ayan, balik tayo sa taas. Dito sa part na to ay kukulayan na natin yung itaas. Nakikita nyo yung white dito sa side din. Nag-reflection din yun guys ng ating light. Kaya iiwan ko siyang light pink dyan. Balik tayo dito sa baba. Kulayin natin. Medyo darker yung shade dito sa baba. So, gumamit tayo ng brown and red. Pabalik-balik lang. Ayan.
darken the color red. Yun nga lang yung mahirap guys kasi kailangan mo siyang ulit-ulitin hanggang sa ma-achieve mo yung color na gusto mo dun sa iyong subject. Weh, nabubulol ako. Okay. So, papunta na tayo sa taas, paunti-unti. Dapat ay light lang yung pressure natin sa lapis kasi pag yung pressure natin sa lapis ay sobra-sobra, mahihirapan na tayong ilagay yung ating second layer. Add ako dito ng black dito sa side na to kasi meron siyang shadow na dapat ay darker than dito sa kabilang side. So, ginagawa ko na yung upper part ng apple. Dagdagan natin yung ibang part. Gumamit din pala ako guys ng yellow dahil sa aking reference ay merong part na streaks ng yellow shades doon. Okay. Polish na lang natin yung ibang parts. So, ginagamit yung nga pala pang highlight guys sa ibang maliliit na parts dito sa apple ay yung pencil eraser. Sa leaf naman ay gumamit ako ng mechanical pencil tapos hindi ko na siya nilagyan ng lid. So kukulayan na natin yung leaf. Gumamit ako ng green at saka yellow green na colored pencil. Lagi nating titingnan ang reference para masunod natin yung mga pagkasunod-sunod ng kulay at hindi tayo mawala sa tamang landas. So dito naman nilalagyan ko ng yellow-green yung mga parts ng dahon na kailangan i-highlight at saka yung green naman para sa darker part ng leaf.
nagustuhan niyo po ang ating art tutorial video, kindly click the subscribe and notification bell button to support our channel. And thank you so much for watching, and see you in our next video.